Okay, Diyos maray na hapon tabi sa Endogawas mga tugang and welcome na naman po sa programa Maray na Hapon with Father Butch Bombase o Ping Unyan Aldaw ning Lunes. Kumusta po kamong Unyan Aldaw ning Lunes? Primer Lunes de mes, first Monday of the month of February 2025. Aldaw ning Lunes mga tugang. Back to work, back to office, back to school, back to back. Anyway, ako din back to Legazpi. Nariyan na po ako digdiyo. Pero just the same, ako po ay nag-record kasi may meeting kaming alauna. So hindi ako talaga pwede makapag-live. Sabi ko nga mga tugang na medyo digdi sa University of Santo Tomas Legazpi, ang iyong lingkod, si Father Butch Bombase OP po, ay medyo nagiging okupado na. At yung nga mga meeting, pagkatapos may mga misa pa. So kaya medyo, pero just the same, padagos bang itagiraresa sa tuwing programang Maray na Hapon. At sana kamo ay nasa maray na kamugtakan ngunyan na aldaw ning Lunes. Mag-iribahan kita kiraray Lunes hanggang Sabado sa programang Maray na Hapon. Anyway mga tugang, ang nangyari kasuhapon ay sa tuwing sinilibrar ang Candelaria. At ngunyan na aldaw naman sa tuwing sineselebrar ang patron ng mga, sabi nga kung itong truth baga, kasi kasubag ang aga nga ni igwa kaming itong dalawang kandila na ikrinos sa samuyang lalamunan. Kasi ngunyan na aldaw sa tuwing sineselebrar ang kapiestahan po ni San Blas. Sa mula pa, si Blas mga tugang ay kinikilalang pintakasi ng may sakit sa lalamunan. Kaya ngayong araw na ito, ginagawa ng Santa Iglesia ang pagbibindisyon ng lalamunan. Lalong-lalo na kami dito sa broadcast. Kinakailangan talagang mabless ang aming mga lalamunan. Parang hindi mapaos at the same time. Hindi lang yan, kundi mahalaga po na ang aming mga lalamunan, aming bibig ay kasangkapanin sa pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon. At ito nga inilalagay po pa krus ang dalawang kandila sa leeg ng mga tao at sinasabi, ginawa po ito kaninang umaga sa misa dito sa aming chapel. At siguro sa mga simbahan, malamang ginagawa din po ito ngayon. Ito po ang dasal. Inilalagay yung dalawang kandila sa leeg ng taong nagpapabendisyon, naglalamunan at sinasabi ito, sa pamamagitan ni San Blas na martir, iligtas ka nawa ng Diyos sa lahat ng sakit, lalong-lalo na sa lalamunan at anumang mga sakit o kasamaan. Okay? Yan po, ulitin ko ha. Pwede na po kayo, siguro pwede naman kayo, nanay, tatay, meron kayong kandila sa dasal lang ni San Blas, ito pang darasalin. Sa pamamagitan ni San Blas na martir, iligtas ka nawa ng Diyos sa lahat ng sakit sa lalamunan at sa anumang kasamaan. Okay? Alam niyo mga tugang, si San Blas ay isang martir. Ang ibig sabihin ng martir, siya po ay pinatay at siya po ay nagpahayag ng kanyang pananampalataya sa Diyos. Siya po ay manggagamot, na halal na obispo. Manggagamot po siya, doktor pala siya, ng Sebaste sa Armenia noong ikatlong siglo, okay, 3rd century. Dahil sa hilig niya sa katahimikan at pag-isa, nagtungo siya sa bundok Argeo. Subalit sinundan siya ng mga tao, pati ng mga hayop upang magpagamot. Grabe ha? Sinundan siya ng mga hayop, pati mga tao. Ang isang batang may tinik, yung nga, ba, may tinik ng isda sa lalamunan, ay kanyang pinagaling. Kaya kung kayo po ay natitinik sa lalamunan, isa pong tawagin yung santo ay si San Blas. Ito kaya ang dahilan kung bakit siya ay itinuring ng pintakasi ng may sakit sa lalamunan. Kung nadugi ka baga. Yan mga tugang. At yan po ay milagro niya.
noong mahigpit na inuusig ang mga Kristiyano, kaya nga siya po ay pinahuli ni Gobernador Agricalos ng Cappadocia. Pagkatapos na walang awang pagpapahirap sa kanya ng mga tampalasan, siya inihagis. Grabe, ano? Siya po ay nagpapagamot na nga, tumutulong na mas mahirap. Tingnan mo, inihagis pa siya sa dagat. Ngunit hindi nalunod. Yan ang napaka-milagro naman ito, ano? Hinuli siya at pinugutan ng ulo. Talagang gustong patay noong 316. Inuhulog sa dagat pero hindi nga nalunod, ano? At kaya nga ang ginawa pa, pinugutan na ng ulo, ano? Yan ang mga kaibigan. Dahil sa itong ang problema kasi talaga may mga taong awan ko, naiinggit, pigil sa nagiging hadlang sa gabal sa magawaing kabutihan. Ano? Kaya yung mabuti, pinapatay. Ano, tingnan mo si San Blas ng mga katugang nga ni, na siya na nga ni ay naggumagamot, ano, mga tinutulungan na nga niya yung mga natitinik. Pagkatapos, marami siyang tinutulungan kasi siya po ay manggagamot, ay siya po ay doktor. Grabe, pinatay pa siya. Ano, doon sa utos na nga po ito ni Gobernador Agricolas ng Cappadocia. Ano, pinahirapan talaga siya ng tampalasan, ano. So anyway, mga tugang, ito po ay isang pagpapatunay na talagang may mga tao talaga na ayaw ng kabutihan, na ayaw ng mga kabanalan, ano, talagang pinapatay ang taong banal, pinapatay ang taong mabuti, ano. Pero ito ang mahalaga, mga tugang, huwag tayong susuko. Okay? Patuloy pa rin tayong gumawa ng kabutihan sa mga panahon na tayo inuusig, ano, sa kabila ng lahat na tayo ay pinarurusahan. Ito po ang magandang halimbawa ni San Blas, ano, na huwag tayong susuko sa paggawa ng kabutihan kahit na may mga tao na talagang pipigilan tayo, magiging sagabal yan sa kabutihan. Ito po ang magandang mensahe sa araw na ito ng Lunes, ano, sa simula pa lang ng Pebrero, na sabi nga, buwan ng mga puso, patuloy tayong magmahal, ano, patuloy natin na ipahayag ang pagmamahal ng Diyos, ano. Yan naman talaga ang dapat gawin natin, no? Patuloy natin ipahayag ang pagmamahal ng Diyos. Huwag natin isuko ang kabutihan. Ano? Huwag tayong panghinaan, sabi nga, huwag tayong panghinaan ng kabutihan, ano? Nasa kabila na tayo ay pinahirapan, pinaparusahan, ano? O talagang yung nga pinapatay pa, ano? Patuloy tayong gumawa ng kabutihan. For after all, sabi nga na the seed of Christianity is the blood of the martyrs, ano, dahil sa pagpapahayag ng mga martyrs, ano, ang Christianity ay patuloy na nagtatagumpay, ano, nagtatagumpay kasi hindi po talaga ito mawawala kahit sabi nga patayin na lahat ng mga Kristiyano. Ang Kristyanismo po ay hindi mamamatay dahil pinatay na nga si Kristo pero nabuhay na magmuli. Ano, makikita natin, mga kaibigan, na patuloy tayong gumawa ng kabutihan. Huwag tayong sumuko. Ano? Sige lang, gumawa lang tayo ng kabutihan kahit minsan nga tayo naapi, ano, sinisiraan. Ano? Sige lang kasi hindi naman tayo pababayaan ng Diyos. Yan naman napakaganda dito. Ano, sa kabila ng lahat, ang Diyos ay lagi nandyan. Hindi ka pababayaan ng Diyos. Ano? Kaya pa nangyari yan, kahit si Kristo nga, di ba? Hindi mo talaga siya pinabayaan ng Diyos sa kabila ng kahirapan. At yung kahirapan na yan, yan pa nga nagbibigay ng lakas sa mga Kristiyano, Ano, yung pag-uusig, yan pang nagbibigay ng lakas. Kasi sinasabi nga nila, pag wala daw persecution, ibig sabihin, tayo ay sumasang-ayon sa palakad ng mundo o sa kamunduhan. Ano, palakad. So, yun. Kaya ang iba,
ang tanong nga dito ay tayo ba ay kukonforme sa palakad ng mundo, ano, o tayo ay maninindigan ng ating pananampalataya sa Diyos. Anyway, babalik mo si Father Butch pagkatapos sa mga paalala. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Magugma, makiayo din gusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kabayanin kita! Sa One Ginebra Nation! Kaya para sa barangay, ako namang magbibigay. Kabayanin tayo! Kabayanin kita! Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay mga tugang, balik po kita girare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. At siyempre, ang salita ng Diyos naman ang ating hugot sa araw na ito ng Lunes, ika-4 na linggo ng sa karaniwang panahon. Napakaganda po ang mabuting balita sa araw na ito. Nagpapahayag sa atin ng pagpapahalaga ng Diyos sa tao. Na pagpapalayas ng anumang masama. Yan naman talaga eh. Kahit doon sa kwento nating Kisan Blas, pagpapalayas sa masama. Yung sakit, pagpapalayas sa sakit sa lalamunan. Yan po yan eh. So yan po talaga gusto ng Diyos na tayo ay mapagaling. At the same time na tayo ay hindi yung maposes o inaalihan ng masamang espiritu. Kaya gusto tayo palagi ay bigyan ng kagalingan, kapayapaan, at lalong na huwag tayong madisturbo. Anyway, gusto kong basahin mga tugang ang ebanghelyo sa araw na ito ng Lunes, sa ika-4 na linggo ng karaniwang panahon, mula sa ebanghelyo ni San Marcos, kabanata 5, talata 1 hanggang 20. Basahin ko mga tugang. Dumating sila sa lupain ng mga taga Herasa. Yun. Ito pong lugar na itong Herasa, ito po ay kabilang sa mga lugar na kung saan ito po ay lugar ng mga pagano, hindi mga Hudyo. Sa kabilang Ibayo. At pag-alis niya sa bangka, sinalubong siya ng isang lalaking inaalihan ng demonyo. Tingnan mo ang tapang niya. Sinalubong si Jesus ng lalaking inaalihan ng demonyo na galing sa mga libingan. Talaga makikita natin itong
itong inaalian ng demonyo, siguro nakatira doon sa libingan. Sa mga puntod siya nakatira, sabi nga, at di maigapos kahit na ng mga kadena. Kasi alam mo, dapat talaga na parang hindi makadisturbo yung mga inaalian ng demonyo ay talagang ginagapos yan. Madalas nga siyang ikinakadena at ipinupusas ang mga paa, pero nilalagot niya. Ang grabe, ang mga kadena at sinisira ang mga posas sa paa, kaya walang makasupil sa kanya. Grabe talaga, no? Nasa kabululan siya araw-gabi sa mga libingan. Nagsisigaw siya at sinasaktan ang sarili sa mga bato. Tingnan mo, ang makikita talaga natin dito na ang demonyo, ang una sinasaktan niya ay ang kanyang sarili. Tingnan mo dito, yung sinasaktan din yung tao. Pagkakita nito kay Jesus na malayo, patakbo itong lumapit at nagpatira pa sa harap siya at sumigaw. Tingnan mo, yung demonyo kinilala si Jesus na kinikilala. Pero ito, ang sabi niya, ano ang kailangan mo sa akin, Jesus na anak ng Diyos? O tingnan mo, kaya lahat na nakakilala sa Diyos ay mabuti. Ang demonyo, kilala din nila ang Diyos nga lang hindi nila sinusunod ang Diyos. Kilala din niya si Jesus, nga lang hindi sila nagpapailalim sa kapangyarihan ni Jesus. Kaya sabi nga, ano ang kailangan mo sa akin, Jesus na anak ng Diyos? Hiniling ko sa iyo, sa ngalan ng Diyos, wag mo akong pahirapan. Tingnan mo grabe ito. Alam mo minsan, ang demonyo ay magbabalat kayo. Kunyari, ganyan. Yan ang dito, tingnan mo kunyari, nagpakumbaba siya. Sinabi nga sa kanya ni Jesus, lumabas ka sa tao, maruming espiritu. Yan, ito pa tinatawag natin exorcism, ang pagpapalayas ng masamang espiritu sa tao. Maganda po ito. Maganda from time to time. Tayo ay makapagpapalayas din kaya tayo ng demonyo. Yes, sa pamagitan ng dasal, sa pamagitan ng ating disiplina. Sabi ni Jesus doon sa demonyo, lumabas ka sa tao, maruming espiritu. At nang tanungin siya ni Jesus, ano ang pangalan mo? Sumagot siya, hukbo nga ako. Di ibig sabihin marami. Marami kasi kami. Hiningi niya kay Jesus na wag silang palayasin sa lupaing iyon. Tingnan mo itong nagmamakaawa pa sa kay Jesus. Alam mo, gagawin niya lahat yan, parang gawin niya ang kanyang kagustuhan. Yan naman, ibang-iba talaga. Kung si Jesus, ang ginawa ni Jesus, hindi siya naparito sa mundo parang gawin ang kanyang kagustuhan, kundi ang kagustuhan ng Diyos Ama na nagsugo sa kanya. Itong demonyo, humihingi kay Jesus na huwag silang palayasin sa lupain ngayon sapagkat ang gusto nila ay gusto nila. Yan ang pagkakaiba. Ang taong mabuti ay ginagawa ay kagustuhan ng Diyos. Ang taong masama ang ginagawa yung kagustuhan lang niya, yung para sa kanya lang. Kaya may selfish reason. Kaya talaga masasabi natin talagang selfish ang demonyo, makasarili. Tingnan mo, sabi niya, huwag niyo akong palayasin, dito lang gusto ko. Pa sa Jesus, nakipag-usap pa kay Jesus na huwag siyang palayasin. So yun, na gusto lang doon lang, pero alam mo, ayaw ng Diyos niyan. Sabi, maraming baboy na nanginginain doon sa burol. Kaya hiniling sa kanya ng mga demonyo. Tingnan mo naman ito Talagang itong demonyo humihingi ng pa kay Jesus. Ipadala mo kami sa mga baboy at papasok kami sa mga iyon. Grabe Yun. Kaya nga siguro doon sinasabi nila ayaw nilang kumain ng baboy kasi yung siguro ang demonyo nasa baboy. Pero masarap ang baboy, di ba? Lechon. At sabi, pinahihintulutan sila ni Jesus. Tingnan mo, ay si Jesus talagang kahit na pala mapagbigay din pala si Jesus. Kaya nga
pagkalayas ng mga demonyo, pumasok ang mga ito sa mga baboy at nahulog sa bangin ang mga baboy papuntang dagat at nalunod sa lahat. Nawala rin. So ibig sabihin, mawawala din kasi talagang yun na nga, suicide talaga sila. Nagpakamatay yung mga baboy. Kasi nga, nasapian ng masamang espiritu. Kaya alam mo, pag tayo ay sinasapian ng masamang espiritu, tayo talaga ay napapahamak. Yan. Tumakas naman ang mga nagbabantay sa mga baboy, kasi natakot nga sila, at ipinamalita nila sa lahat ng bayan sa mga bukid. Naglabasan ang mga tao para alamin ang mga nangyari. Para mga nangyari sa atin dito na ito ay mga chismoso. Ano kaya nangyari dyan? Mga marites, Kaya pinunta ang mga ito si Jesus at nakita nila ang dating inaalian ng demonyo na nakaupo at nakadamit na. Matino na siya at sinapitan ng hukbo. Yan. Talaga napagaling ni Jesus. Tingnan mo. Kaya natakot sila, ibinalita naman sa kanila nang nakakita kung ano ang nangyari sa inaalian ng demonyo at pati sa mga baboy. Kaya hiniling nila kay Jesus na umalis sa kanilang lupain. Tingnan mo, gumawa na ng kabutihan nga si Jesus, pagkatapos palalayasin mo pa. May mga taong gano'n parang walang utang na loob. May mga taong gano'n tinulungan mo na nga, pagkatapos ikaw pang masama. Hindi ba? Nakaka-relate ba kayo dyan? Yun na nga nangyari. Tinulungan ni Jesus itong mga taong ito para mapalayas ang masamang espiritu, pero pinapaalis pa sila. Iba talaga kasi ang gusto nila. Pagsakay ni Jesus sa bangka, nakiusap sa kanya ang inalihan ng demonyo na isama siya, ngunit hindi siya pinayagan ni Jesus. Kundi sinabi siya, mayroon pala siyang layunin. Mayroon siyang misyon. Sabi ni Jesus, umuwi ka sa iyong mga kamag-anak. Ayan, tama. Alam mo, naalala ko ito rin sinabi ni Mother Teresa, ngayon, si Saint Mother Teresa of Calcutta, na santa na ngayon, na go to your family. Mahalaga po ito. Go back to your family. Ipayag sa kanila ang lahat na ginawa sa iyo ng Diyos at pagkabahag niya sa iyo. Yung lalo na yung pagkahabag niya sa iyo, yung awa ng Diyos. Kaya dapat ipatuloy natin ipahayag ang kabutihan ng Diyos. Yan po ay talagang mahalaga dito. Kaya umalis ang tao at sinimulan ipahayag sa buong lupain ng Decapolis. Ang Decapolis, yung 10 cities, ito po ay lugar ng mga hindi Hudyo kundi mga pagano. Ang lahat ng ginawa sa kanya ni Jesus at namangha ang lahat. So dapat ito po ay mission natin, na tayo ay patuloy na magpahayag ng kabutihan ng Diyos. Ipahayag natin ang ginawa ng Diyos. Anyway, babalik mo si Father Butch pagkatapos sa mga paalala. An oras hatod sa Indocang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ginebra, San Miguel. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Hatid po sa atin ng RightMed dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex.
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake. Syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buwas agad, inom agad! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay, balik po kita girare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunyan na aldaw ning Lunes, petsa 3 kang bulan ng Pebrero 2025 sa ika-go ng ordinaryong panahon, fourth week in ordinary time. At maganda nga po ang ebanghelyo na binasa natin at narinig niyo kanina. Na talagang ito ang sabi nga, itong magandang salita ito, never give up on another. Okay? Huwag natin na sabi nga, isuko ang kabutihan. Huwag natin isusuko ang tao kung kani-kanino. Okay? So, napakaganda ang ginawa ni Jesus. Talagang ito, sabi nga, ito maganda ito, never give up. God will never give up on you. Yan. God will never give up on me. Yan, napakaganda ito sa araw na ito, sa panahon ng Jubilee of Hope. God will never give up on you, man. God will never give up on me. Kaya He will always be there for us. Kaya mong ginawa ni Jesus doon sa inaalihan ng demonyo. Siguro yung iba nag-give up na. Kasi nga sabi nga sa ebanghelyo dito itong taong ito na sumisigaw at sinasaktan ng sarili niya at pagkatapos yung mga tao natatakot nga doon kaya talaga but God will never give up, okay? Sabi nga God will never give up on you. So yan, maganda po mga tugang iyan. God will always give you something na hindi sabi nga hindi ka isusuko ng Diyos sa demonyo. He will set you free. Maganda ito, kaya itong araw na ito maganda itong ulit-ulitin God will never give up on you. God will never give up on me because He loves me. Sabi nga, hindi ka susukuan ng Diyos. Hindi ka susukuan ng Diyos. Hindi susuko ang Diyos dahil na may nangyari. Hindi. God will, He will be, sabi nga, God our vindicator. Kaya maganda mga tugang iyan. Kaya ito ang nangyari sa ebanghelyong ito na patuloy na sa atin na nagpapaalala kasi gusto talaga ng Diyos na tayo ay sabi nga mapalaya sa ating mga kasamaan. Yan naman talaga because God has authority over the demon. Okay? God has may kapangyarihan si Jesus sa demonyo. Yan ang tandaan natin minsan kasi ang tao nagdududa. May kapangyarihan ang Diyos sa demonyo. After all, tingnan natin, bakit may kapangyarihan si Jesus sa demonyo? Because ang demonyo, created lang po yan. Ang Diyos, uncreated. Walang lumikha sa Diyos. Ang demonyo, ang diablo, nilikha lang ng Diyos yan Bakit ko sinilikha ng Diyos? Kasi sila po dating mga anghel. Tandaan natin, ang mga anghel nilikha ng Diyos. Bago likhain ng Diyos ang tao, nilikha niya muna yung mga supernatural beings.
yung mga unseen beings. Pagkatapos, yun ang mga material beings. So, yan. Tandaan natin, spiritual beings ang unang nilikha ng Diyos. Okay, spiritual beings. Pagkatapos, ang later on, material beings naman ang nilikha ng Diyos. So, therefore, kung ang mga bagay-bagay na yan, ang demonyo, ang lahat ng bagay dito sa mundo, ay created lamang, they don't have the power of themselves. So, sa makatuwid, God has a power of Himself because He is uncreated. Ano? So, pwede niyang gawin po yan. Okay? Tandaan po natin, okay, God will never give up on us. And tandaan natin, because God has a divine authority over the devil, over the demons. Okay? Kaya mahiling na makikita natin ito, di ba? Sa Gospel of Mark, ano? Jesus began to establish His 12 apostles as the new spiritual leaders for the kingdom of God and the new family of God. Ano? Kaya nga, He is demonstrating His divine authority. Ano? Pinapakita ni Jesus ang kanyang otoridad, ang kapangyarihan sa mga apostles. At ganun din, ibibigay niya ang kapangyarihan niya sa mga apostles. Ano? Kaya makikita natin, dito sa ating ebanghelyo, nakita natin na si Jesus ay may kapangyarihan laban sa masamang espiritu. Ano? So yun po, yan napakahalaga doon. And of course, sabi nga, the demon tried to control over Jesus by invoking His name pa. Akala nila, makakayanan nila dahil kilala nila si Jesus. Ang sabi ng demonyo nga, Jesus, Son of the Most High. But Jesus demands the demon's name. Alam mo, mahalaga po, sabi nga, you have to identify. Yan. Naming is important. Kasi once you name, you have already the control. Kaya pag wala ka pang, hindi mo pa na-identify, you don't have control. Okay? Importante pagkatingan mo, dati noong yung COVID-19, dati, hindi pa ma-identify. Ano ba talaga yun? Nung na-identify na, saka na nagkaroon na ng pangalan. Ano? At doon, na makukontrolan mo na kasi once you identify. Ano? So, yun ang nangyari. Ano? So, Jesus demands the demon's name as legion and easily exorcise the demon or demons from the possessed. Okay? Down through the ages, exorcists have continued to practice asking demons' name. Kaya sa mga exorcists, kung nakapanood na kayo ng mga movie na exorcist, yung pagpapala sa mga demonyo, tinatanong talaga, anong pangalan mo? Ano? Kasi pag alam na ng exorcist ang pangalan, madali na hanapan ng paraan. Okay? Yun po mga tugang. Pero maganda rin yung sinasabi dito mga tugang na sabi ng na ni Jesus doon sa lalaki na inalyan. Gusto sumunod sana kay Jesus. Pwede sana siyang pasumunod kay Jesus, pero alam mo, hindi na kinakailangan siya sumunod pa kay Jesus kung saan si Jesus pupunta. Pero importante, ikaw na ang maging kasangkapan ko na magpayag kung kani-kanino ano ang ginawa ko sa iyo. So, importante yan sa atin mga tugang. Tayo po ay dapat maging tagapahayag. Sabi nga, tayo po ay maging broadcaster din. Tayo po ay tagapamalita ng anumang ginawa sa atin ng Diyos. Parang sa ganun, ang Diyos ay pupurihan. Okay? At dadakilain. Okay? So, yung ginawa, sabi ni Jesus doon sa lalaki, go to your whole family. So, the demon asked to be allowed to enter the pigs grazing on the hillside. When the demons left the man and entered the swine, they were unable to control their new host and went watery demise. Kaya yun, hindi na makontrolan. In fact, the treacherous waters of the sea in the Old Testament often symbolize the abode of evil. Yan, magulo eh. Di ba? Pag may kaguluhan, ibig sabihin, may demonyo. Yun naman po ang karakteristik ng impyerno o kaguluhan ng impyerno o ang demonyo. Kasi
ang kaguluhan, yung kaguluhan na yan, talagang ayan ay nagpapahayag ng lugar ng demonyo. Ano? Kaya sabi nga, ang impyerno daw ay walang iba kundi lugar ng magulo. Ano? Hindi mapayapa. Ano? Kasi sa Diyos, sa langit, mapayapa. Iba po ang kaguluhan sa kapayapaan. Kaya may peace. Sa kanila, wala. It's all turmoil. Ano? So, yun. So, the man represents the gentle nation saved by Christ. So, as pagans, they once lived apart from God amid the tomb's dead works, while their sins were performed to serve to demons. Through Christ, the pagans were at last cleansed and freed from Satan's domination. Yan po, ano? So the man, through his encounter with the merciful Christ, is brought from old life, ano, among the dead to new life among his family. Okay? So, yun kinakailangan mabinyagan tayo. Anyway, babalik mo na si Father Butch pagkatapos ng mga paalala. Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve
Balik po kita girare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP. At maganda po nga ang araw na ito na alam sa atin. Napakaganda po ito. Siguro magiging natin word for the day ito. God will never give up on you. God will never give up on me. Ulit-ulitin mo ito. God will never give up on me kahit makasalanan ako, kahit na marami akong nagawang masama, God will never give up on me. Sabi, hindi kita susukuan. Ano? Minsan kasi nangyayari dyan nako, masama ka, wala nang mangyayari yan, hopeless na yan. No, there is always hope in God. Ano? Kaya napakaganda po, tingnan mo nangyari doon sa lalaking inalihan ng masamang espiritu. Hindi talaga sinukuan ni Jesus Talagang to the point na nakipag-usap pa ang demonyo na wag silang palayasin kung sakali papuntahin mo sila sa mga baboy Yan nga, because God will never give up. Tandaan po natin, God will never surrender us to the devil. Hindi niya tayo isusuko sa demonyo. Hindi niya tayo isusuko sa kasamaan. So God will always do something. Tandaan natin, gumawa siya ng paraan. At pagkatapos, napakaganda rin dito na yung lalaki na, sabi nga dito, na inalihan ng demonyo, na siya ay nakaupo na, nakadamit na, matino na, yun nga, mga tugang, gusto rin nga sumunod kay Jesus. Pero sabi niya ni Jesus, wag na, ipatuloy mo na lang ang, sabi nga dito, napakaganda ito umuwi ka sa iyong mga kamag-anak at ipahayag sa kanila ang lahat ng ginawa sa iyo ng Panginoon at ang pagkahabag niya sa iyo. So yan talaga mahalaga dito Ipahayag natin ang kabutihan ng Diyos, ang awa ng Diyos, dahil God will never give up on you. God will never give up on me. So patuloy po yan. Kaya wag kayong, minsan kasi narinig ko minsan sa ibang tao yan, ay wala nang pag-asa. Wala nang pag-asa ang Pilipinas. Ganyan na talaga, bulok na sistema, ganyan na talaga, bulok. Meron pa po, meron pang pag-asa. Kaya nga ito ngayon, pinapaalala sa atin, Jubilee of Hope, may pag-asa. Parang may pag-asa, umasa lagi tayo sa Diyos. Paano? Ang mahalaga dito ay sumunod. Yan. Mahalaga din po yun, sumunod. Kasi pag tayo susunod sa kagustuhan ng Diyos, ay talagang mangyaring kabutihan yan. Dito mga kaibigan, sabi nga dito, simula sa pagkabata, naghihinayang sa ginawa ng mga taga-Hirases, mas pinili nila ang kanilang hanap buhay kaysa sa taong nagbibigay ng buhay, ng tunay na buhay. Tingnan mo pinalaya si Jesus doon sa lugar. Ulitin ko simula ng pagkabata, na naghihinayang yung mga pagano, mga taga Herasa, Gerasin, mas pinili pa nila ang kanilang hanap buhay kaysa sa taong nagbibigay na tunay na buhay. Alang-alang sa kanilang mga alagang baboy. Yan man tinatawag nating commercialism. Minsan pinipili pa rin natin ang magtrabaho kaysa magsimba. Maghanap buhay kaysa magsimba. Yan ang nakakalimutan ng tao. Kahapon linggo po. Mas importante may pupunta na ako kaysa magsimba ako. Ba't ganun? Masyado tayong sinasabi nga na commercialism, materialism. Dapat hanapin natin. Palagi nasa comfort zone tayo, comfortable zone lagi. Alam mo, totoo, alang-alang sa kanilang mga alagang baboy, pinaalis nila si Jesus na kanilang salupain na samantala, sabi ko kanina, gumagawa na ng kabutihan, tumutulong na nga. Why should you give up on God? Okay? Why should we give up on our spiritual values? Why should we give up our faith in God? Lalo sa panahon ito ngayon, for the sake of money. Pinagpapalit kasi natin ang Diyos
sa mga Diyos-Diyosan na pera, Diyos-Diyosan na kapangyarihan, Diyos-Diyosan. Yan ang mga Diyos-Diyosan. Hindi yung rebolto. Ang rebolto hindi po Diyos-Diyosan yan. Rebolto yan. Hindi Diyos-Diyosan. Ang Diyos-Diyosan yung mga kapangyarihan, kasakiman. Yan ang ano ng tao. Yun. Kaya sabi nga, pinaalis nila si Jesus kasi si Jesus daw ay lugi sila sa negosyo dahil kay Jesus. Mabuti pa ang dating inaalihan ng demonyo, makikita natin dito. Nang siya pinagaling ni Jesus, ninais siya pang sumunod kay Jesus. Tingnan mo, itong mga taong yun na tinulungan na nga sila ni Jesus na yung kanilang kababayan, yung kanilang kapatid ay mapalaya sa kamay ng demonyo. Dapat sila may pasalamat. Alam mo, ang problema kasi minsan sa tao, wala tayong, sabi nga, pasasalamat o utang na loob. Ginawa ka na ng kabutihan. Pagkatapos na anong ginawa mo pa anong sukli na binigay mo sa kanya? May mga bata ganun nagpakahirap na nga ang mga nanay nila, nagtrabaho sa abroad, ang tatay nila nagtrabaho sa abroad, pagkatapos yung mga bata naman kung mag-umasta, parang alam mo kung sino na. So sana pagpahalaga naman nila ang mga pinagpaguran ng kanilang mga magulang. Ganun po nangyari. Minsan ganun ang nangyari sa atin. Pinagpapaguran ng Diyos, hindi natin pinapahalagan. Pinagpapaguran ng mga tao, hindi natin pinapahalagan. Pahalagan natin. Pinapahalagan natin. Marami ako po naging, in a way, sabihin ko totoo, naging biktima na rin po ako. Nagbigay ako, nakatapos tinulungan ko ang taong ito, pagkatapos anong sukli sa akin dahil hindi ko natulungan isang beses, siniraan daw ako. Tapos nilibak pa ako kung saan-saan. Tingnan mo naman, walang utang na loob. Alam mo, maganda po. Alam mo, ang isang magandang sa buhay Pilipino, ito pang ugali natin na utang loob. May sense of gratitude tayo. Check na siya naging sa itong alagad, itong inalihan nga na gustong sumunod niya kay Jesus, pero naging alagad siya, sinugo siya ni Jesus sa kanyang kamag-anak upang ipahayag ang kahabagan ng Diyos. Maganda po yan. Okay? Naging threat mga tugang si Jesus sa mga taga Gerasa o Gerasenes o doon sa lugar ng mga pagano nang nalunod ang kanilang mas maganda, mas sa kanila, mas importante pa ang baboy kaysa sa buhay buhay ng tao. Minsan ganoon ang nangyayari sa atin. Mas importante pa ang bagay kaysa sa tao. Yun. Minsan mas ganoon nangyayari. Mas importante pa ang sasakyan. May narinig kasi ko minsan, may nasagasaan. Yung na-aksidente yung sasakyan. Pagkatapos, hindi man tanungin, ay sayang, ng kotse. Magpasalamat nga kasi yung tao hindi nasaktan. So, yun ang problema minsan sa atin. Iba ang priority of values o tinatawag natin priority. Yung priority of values ng mga yung pagano ay hanap buhay kaysa yung tao. Kaya, ano bang dapat pahalagan natin? Yung tao o yung bagay? Yun. Yung mga bagay sa mundo o yung tao? Yan maganda pag nilay-nilayan dito sa ebanghilyong ito pinahalaga nila ang bagay kaysa buhay ng tao. Yan. Kaya yan ay maganda na paalala sa atin mga tugang na pahalaga natin ang buhay ng tao kaysa sa mga bagay-bagay. So yun nga sabi dito kaya sa ating buhay kaya hindi rin ba nagiging threat ang salita ng Diyos. Kaya minsan, yung salita ng Diyos nagiging threat. Huwag ka magpahayag ng tungkol sa Diyos kasi tingin sa atin. Hindi ba minsan mas pinipili natin ang comfortable zone
kung saan sabi nga, ay dito na ako kasi nakasanay, no? Makita pa naman ang tayo sumusunod sa inaasahan natin. Pero sa totoo, mas pinili natin, nagbibingi-bingian na lang tayo sa tinig ng Diyos na magsalita sa ating budhi. Kaya sabi nga ng Pope Francis tungkol sa spiritual worldliness, na sabi niya sa malayo na makikita ng mas ginagawa, pero kapag sinusuri sa malapit, tila bahid ng pag-ibig ang ating ginagawa. Nawa sa pagdalaw ng Panginoon, siya ang ating pipiliin. Okay? Napakahalaga po. Anyway, mga tugang, ito po ang aking word for the day. God will never give up on you. At piliin natin lagi ang Diyos kaysa sa anumang bagay, kaysa sa anumang tao. Ang Diyos palaging papiliin. Anyway, inabot tayo ng oras yung pamamalang. Nagpapasalamat po ako sa technical man natin. At the same time sa ating production. Ito muli si Father Butch Bombase OP sa marahay na hapon na nagsasabing, we are all a blessing to one another. And remember, God will never give up on you because God loves you. Bye-bye. See you tomorrow.